Mas pinalakas po ng Department of Agriculture or DA ang koordinasyon ng mga katuwang na ahensya upang mapabuti pa ang paghahatid ng suporta sa mga magsasaka ng palay sa buong Ilocos Region. Sa ginanap na convergence meeting at mid-year assessment sa ilalim po ng Magsagana Rice Industry Development Program o yung MRIDP. Noong Hulyo 7 hanggang 8, tinalakay po ng National Irrigation Administration ang mga hakbang upang mapabuti pa ang irigasyon. Habang nagbigay naman ng update ang National Food Authority sa pagbili ng palay at buffer stocking. Ibinahagi rin ng Philippine Crop Insurance Corporation ang mahalagang mga crop insurance na pagpoprotekta sa mga magsasaka laban sa pagkalugi dulot ng kalamidad at iba pang panganib sa produksyon. Samantala, inilahad ng Agricultural Training Institute ang mga programa sa pagsasanay at paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapataas pa ang ani at mapaunlad pa ang pamamahala sa sakahan. Nagsilbering mga aktibidad bilang mid-year assessment ng Rice Banner Program upang suriin ang mga programa at tukuyin ang mga hakbang para sa higit pang mapalakas ang suporta sa mga rice farmers sa buong rehiyon. Sa isinagawang open forum, aktibong nagbahagi ng mga isyu, karanasan at mungkahi ang mga kalahok upang higit pang mapabuti ang koordinasyon ng mga implementing agencies at mapalakas pang paghahatid ng mga suporta at serbisyo sa mga magsasaka ng palay sa Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM News.